loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ako po ay pupunta ng Caloocan. So ayan, update ko kayo mamaya sa ayan guys. Na kami ni Bibi Duel. Ayan, so mag-trend lang kami. So ayan guys, sasakay muna kami ng trolley. Yan. Ayan guys, ang win-win ko. Ayan na. Sakay tayo ng trolley. Trolley! Trolley! Trolley, ayan. Yan. Okay. Ano, parang hindi mainit yun. Lalagay mga dyan. Ito na ako dyan. Ako dito lang. So, ayan guys, nandyan na yung tren. So, ayan, mamaya na lang guys kasi naglalakad ako kasi ano, nagmamadali kami. Ayan, update ko na lang kayo mamaya. Ayan, bye. Nandito na kami sa tren. Ayan, dito eh. Ayan. Dapat tao. Haggard na ako. Haggard. Yan din si Baby Duel. Haggard. So, ayan. Mamaya na lang ulit kasi mamaya na lang pagbaba namin ng Blumentritt. Bye. Bye-bye. Bye. Guys, nagkita na kami ni Kuya. Ayan. Ayan o, ayan. Guys, malapit na kami sa bahay namin. Ayan, Baby Duel. Ayan sa Baby Duel. Ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon. So ayan guys, dumating na kami. Ayan na si Baby Duel. Wala? Ay, camera action. Ayun, nagkabuksan mo na guys. Ayun. Andito na yung my birthday. Happy birthday do! Ayan, thank you so much! Ayan, si Kuya Noel. Nagkala orag ang nasdaruan. Happy birthday, Jeep! Happy birthday, Jeep! Ayan, mag-bis ka muna doon! Mare! Wala, may tag. Ayan, ay nakuhungkong dong. Ayan, ano masasabi mo na may handa ka? Tinrito ka mag-thank you. I-blow mo na yung kandila mo, dali. Kuhaan ka. Lighter ba? Doon, doon. Porket my birthday, siya na lang ginutusan. Dali. Paano? Kainin mo yung kandila. Bila ka mo doon. Game. 1, 2, 3, go na, boy! Iba na natin, boy. Wish. Waday kay wish, de? So, ayan guys. So, ayan guys, kakain mo na sila. Ayan, sige na, kain na kayo. Oy, nabihin mo. Ayan, si Noela dumating na. Ayan. Bagay ka muna dyan. Ayan, anak ni Kuya Noel. Mag-hi ka dyan, mag-hello ka, ano ka kay papa mo. Dali na. Alis na ka
So, ayan guys, kakain muna sila kasi nagugutom na daw sila guys. Ayan, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Joby Bilardo Vlog. Ayan. Ayan. Kain na kayo. Ayan si Ulay-Ulay. Ang ganda-ganda ni Ulay-Ulay. Iwain mo nga muna yun. Tato nyo cake? Oo. Ayan guys. Ano, ganito lang to ta? Iwain mo, maliliit ha? Para magkasya. Sira buhay mo. Para paano nga? Ang galing. Mahaba na itong video. Ayan, bisita ni Jeffrey. Pantay. Busog na ako. Busog na ako. Pantay. Yan na! Ay, na kayo ta? Yan, si Kika. Yung may birthday, oh. Hi ka naman sa aking vlog. Ay. Ito mama mo. Ah. Salamat ma sa ano, prize. Kaon. Mga Bisaya, hindi ka Bisaya. Mangit ka po lagi ma. Love you. Miss na kita. Ayan, kain na sila. Kain na. Hindi, ang bato din. Ang bato. Kain na yan. Basig di na po karon ka drive ha. Matugar sila. Saan yung kambal mo? Umaste. So, mamaya na guys, kakain lang kami kasi ako rin nagugutom. Baka mamaya, maubusan ako. Charek. So, ayan guys, mamaya na lang. Babay na kayo! Bye-bye! Babay na kami! Ayan, hanggang dito na lang magtatapos ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo! Ayan, thank you sa mga nanonood. Bye-bye! See you! Tomorrow.